Ano nga ba ang dapat gawin kung sakaling kailangan mong mag-report sa GCash? Halimbawa, nag-request ka ng refund or may napansin kang mga transaction na hindi ka familiar or tingin mo na scam ka. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Merong iba't ibang paraan para makapag-report sa GCash. Pwede yung chat with GG katulad nito, online lang, pwede ka nang mag-chat dito. Pwede rin naman tumawag sa hotline nila, lalo kung urgent na yung case. Halimbawa, yung may mga transaction kang nakikita na hindi ka familiar, halimbawa nabawasan account mo bigla, or di naman kaya may iba ma-access ng GCash account mo. Kung na-scam ka din, tingin mo, halimbawa nagkaroon ka ng transaction, nag-transfer ka ng pera, at tingin mo na-scam ka nga, pwede ka nang mag-report sa GCash. At pwede nga tumawag sa kanila sa hotline na to, that's 2882 gamit yung Globe or TM SIM card. Kapag naman hindi Globe or TM, ito yung phone number nila, 0272139999. Pero sa akin, ang pinaka-convenient na paraan ay yung pag-report right away. Katulad nito, kapag in-access nyo yung website ng GCash, that's help.gcash.com, merong way para mag-report sa kanila. Kapag kinlik nyo to, ito na yung dapat mong fill upan. Bali, mag-provide ka muna ng name mo, or email address pala, yung name and then yung phone number. Ilalagay mo rin dito yung GCash reference number or transaction ID. Hindi ito yung phone number mo sa GCash, yun yung ilalagay mo rito. For the phone number nga pala, kailangan yun yung nakalink sa GCash account mo. And then for GCash reference number, transaction ID, makikita mo to doon mismo sa ginawa mong transaction sa GCash. Ang halimbawa niyan ay ito. Kapag nag-transfer ka, sa pinakababa merong reference number. Ito yung kailangan mo i-provide. Kapag naman ibang transaction, halimbawa bills payment, ito naman yung reference number. Basta sa ginawa mong transaction sa GCash, meron kang reference number na makikita. Halimbawa, kapag inopen ko yung GCash account ko, mag-login lang ako with my fingerprint. Kung sakaling hindi nyo na-capture yung reference number nung una, punta lang kayo sa transactions and then ito, pay via scan QR. Kapag tinap ko yan, ma-access nyo pa rin yung reference number dito. So, mapapansin nyo, lahat ng activity na ginawa natin, baba nagbayad man tayo, nag-transfer ng pera, naka-record yan dito sa transactions. Katulad nito. So, kapag nalagay nyo na rito yung transaction or reference number, ilagay naman dito sa account type kung saan ka nakapaloob. Sa akin, ito, more than 18 years old and using Philippine SIM. Pero kapag yung mga GCash Junior, ito yung pipiliin. Kapag naman sa mga kababayan natin nasa abroad, nag-sign up kayo sa GCash at gamit nyo ay hindi Philippine SIM, ito yung pipiliin. Or kung nasa abroad at gumamit kayo ng PH SIM card, yung roaming, ito yung piliin. And then, what was the type of transaction? Pipiliin nyo lang dito kung ano yung ginawa nyo transaction. Halimbawa, send money. Scroll down nyo lang. Next naman ay we have send money protect. Ang ibig sabihin naman nito ay, let's say, nagpadala ka ng pera. So, express send ko lang. And then, piliin ko lang isa dito. Ito yung send money protect. Kapag in-enable ko yan, it means na dapat yes ang sagot ko dito. Pero pag naka-off yan, ibig sabihin hindi nyo siya in-enable, hindi kayo nagbayad ng extra 30 pesos for this coverage, ang sagot nyo rito ay no. Ilagay nyo naman dito kung sino yung recipient nun. At name of the recipient, optional lang. Ibig sabihin, hindi required lagyan ng info, lalo kung hindi kayo familiar or hindi nyo alam yung name. Pero kung alam nyo yung name, ilagay nyo na lang din dito. Type of scam. Pipiliin nyo rito kung fake sellers, na-hack yung account, donation scam, or investment scam. Halimbawa, budol-budol. And then scroll down lang natin, i-share nyo dito yung nangyaring pang-scam sa inyo. Pwedeng Tagalog yung ikwento nyo dito, basta i-provide nyo yung information na tingin nyo makakatulong para maintindihan ng GCash support yung nangyari. Lastly, willing ba kayong i-share yung information dun sa tingin nyong scammer? If they want to settle the issue with you, pwede nyo itong i-check kung willing kayong i-share yung information ninyo. And then, scroll down lang, mag-upload lang ng attachment. Halimbawa, pwede nyo i-take yung screenshot nung sa phone ninyo o sa GCash and i-provide yun dito. Or pwede rin naman, kung nagkaroon kayo ng conversation sa chat or text, pwede nyo rin siyang i-upload dito at i-click itong submit na button kapag okay na. At merong setting expectation dito na malaki yung chance na hindi mabalik sa inyo yung pera, lalo kung hindi makikipag-settle sa inyo. And also mag-expect ng reply from GCash within 24 hours. Pwede nyo i-check yung GCash app niyo para dyan. So katulad ng sabi dito, pumunta lang sa profile and then pumunta sa help. Scroll down lang tayo, help.
And then, dito sa your conversations, i-check na lang yung status nung nireport ninyo sa GCash. I-highlight ko lang din tong reply within 24 hours. Possible kapag maraming issue silang na-encounter, lalo kung nag-down yung GCash, possible mas matagal pa. Pero kung tingin ninyo na urgent na nga yung nire-report ninyo, mas maganda na tumawag na rin sa kanila. And also, kung sakaling scam yung nangyari sa inyo, hindi lang dapat sa GCash mag-report. Pwede kayong mag-reach out sa PNP or sa NBI para ma-report na rin yung mismong issue. At yun yung iba't ibang paraan para makapag-report sa GCash. Depende na rin sa naging issue natin. Pipiliin nyo dito sa type of transaction kung ano yung gusto nyong i-report specifically sa GCash. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!